matutong kaban. Yan. Citrine spear. Hala, ba't gumanun? Nakita niya yun? Nung pinihid ko. Nag-ano siya. Para siyang naghinto. Kailangan ito ng ano, pandikit. Yan, healing crystal. Sa gusto ng healing dito, pagpupunta, pwede kayong humawak nito while meditating. Yan. Free hawak. Mainit-init pa. Galing pa sa biyahe. Yan. Malaking rose quartz ang aking pinapangarap. Mahilig sa rose quartz. Sour siya. Pang sarili ko. Pagka sinong may gusto, pwede rin naman bilan ko kayo. Ayan. Wah! Galing. Malakas ang groundings na ito. Sunod, ganito na yung lababo ko. Charot. Bibili akong gantong ano. Marami ilalagay ko sa lababo. Grabe ah. Ayan, yung Chandra Leklay. Yung plato mo, no? No. Tara. Ganto yung tasa mo, di ba? Social. Tabo mo, ganyan lang, no? Bigat na. Grabe yung ano niya, no? Tabo. Mabigat. Oh, size pa yung motor, no? Oh, na, hindi yan ball. Hindi yan ball. Ito. Tapos, Saint Benedict chime. Chime. Chime yan, nak. Lalagyan sa pinto, nak. Pangkatok. Tok, tok, tok. Oo, oh, matabaan yung ano. Crayon. What color is this? Crayon. Crayon? Ah, binabasa niya S. C, S, S, M, L. S, C. Oh, binabasa niya yung C. One. Ang ganda naman ng Saint Benedict. Saint Benedict. Pang lagay sa pinto or sa altar. Or sa gitna ng bahay. Yan, ganyan ang itsura niya. Tapos, black tourmaline. Sa mga sinasaniban. Dito ko papahawakan. Yan. Kung sa aalis yung negative energy, pagka nag-meditate ka, hawak-hawak mo to. May rainbow sa loob. Nag-rainbow? Totoo. Ito, kailangan ito pandikit para hindi paglaruan yung size ilalagay sa mataas. Chandra Leklay ko. Regalo ko sa sarili ko. Worth it yung mga pagod natin. Pagod-pagod natin manggamot. Yan. Kailangan niya pang tanggal po ito sa negative energy sa bahay. Kusang nagsisilayuan. Tapos ito pang patalino to sa bata. Yan. Pampahyper ng isip to eh. Hindi galutang dito pag meron ka nito. Ganda ng black tourmaline, no? Laki. Malaki. Yan. Gusto nyo makita? Teka lang po. Eh, mga pang ano natin, pang pang shipping natin. Kasi puro na lang bubble wrap. Bubble wrap. Kanina, may aksidente na una sa amin eh. Nabidyuan ko pa yung na-aksidente. Nakahiga. Nauna sila, no? Ma-aksidente bago kami. Sila, okay. Sila na yung na-aksidente eh, bago kami. Nung nangyari sa aksidente. Ewan ko, nakahiga na lang yung lalaki doon sa kalsada eh. Ganda po ng Chandra Leklay. Bagay ito sa mga batang autism. Yan. Nakaka-relax po ito sa kanila. Yung may mga cerebral palsy. May mga ADHD. Yan. Ito yung bagay sa kanila na healing crystal. Pwede nyo itabi to sa kanila pagka matutulog. Kahit sa ibabaw ng kama, huwag pong gawing unan. Matigas po ito. Ang lalaki. Oh, kailangan ko yan kasi ano, yan, gusto ko talaga to. Dati pa, yan, buti na ano ko na, na-achieve ko na. Yan ang mga achievement natin. Yan, sa panggagamot. Yan. O, diba? Kulang pa yan. Gusto ko ng amethyst yung ano. Madungis ako. Kakarating ko lang galing biyahe. Okay, price. Gusto nyo pa makita?
Ayan, sige, patingin lang natin Chandra Leclay. Pag gusto nyo, meron kayo nito sa bahay ninyo. Kasi ang ganda kasi ng energy nito. Pag sa bahay lang. Ayan. Maganda to, lagi sa gitna ng sala. Pwede sa itaas ng higaan ninyo. Ang sarap po ng tulog ko dito, kaya kumuha ako ulit nito. Ayan, relaxing siya. So relaxing. So yan, pagka mag-live tayo, ito na yung background ko, diba? May mga healing stone. Healer ka, wala kang healing stone. Dapat meron. Sarap. Masarap sa pakaramdam yung makikita mo yung pinagpaguran mo, diba? Ng marangal. Marangal nang wala kang sinisiraan. Yan. The more ka mabait, the more ka magkaka-blessing. Huwag mainggit. Ano lang, tuloy-tuloy lang. Gawin niyo lang gusto niyo. Yan. So, mag-order ng bracelet. All-in-one bracelet. Ito. May pouch na tayo. Pasensya na kayo sa mga na-ship ko. Puro talaga bubble wrap. Kasi hindi makabiyahe. Walang ORCR yung motor. Lali pa! Ngayon nagkaroon na kaya nakabiyahe na kami. Oh, yabang ah. Yan. Sabi niya sa ano, sa citrine ball. Ano? Pa-pa-pa. Oh, ilan 'yan? Konti lang naman 'yan. Oh, na lang. Kulang pa 'to. Yung birthstone ko amethyst kasi February ako. Febrero. May topak. Lo grabe 'yung tugyawat, no? Level up. Sa ano sa alikabok. ito rose quartz connected to sa heart chakra. Yan. Pag galit ka, or mabigat yung pakaramdam mo sa dibdib mo, pwede ito nakaka-remove siya ng nararamdaman. Yung mga broken-hearted yan. Need nyo to. Tsaka yung mga alam nyo ano. ilagay nyo yung picture ng asawa nyo sa ilalim ng rose quartz, tapos daganan nyo. Ritual. Pwede para love lang kayo ng asawa nyo. Kayo lagi iisipin. Pwede naman yun para lang ano siya, kumbaga nahihiling. Hindi nyo siya kinukulam ha. Hinihiling nyo siya. Ginagayo ha. Hindi, hinihiling. Lalagay nyo yung picture dito oh. Kasi kahit ako yung pagka nasa mga malayuan, iniiwan nila sa akin yung litrato, tapos pinapa-anuhan sa santo. Pinapa-tabihan. Yun, okay naman. Nagiging, kunyari, para lang bumalik yung nawawalang member ng family nila. Yun, iniiwan nila sa akin yung picture, pinapadagan sa santo. Nakakabalik. Nakakabalik naman. Grabe naman tugyawat dyan. Yeah. Hello. Hello po. Ito, nakikitan talaga ako. Binaligan ko talaga to, Saint Benedict. Chime. Pwede nyo ihang. Yan. Maganda rin to sa ano eh. Sa kotse. Kaso maingay. Kasi nagtatanggal nga siya yung ano niya, yung charing niya. Yan. Parang bell. Nag-remove siya ng bad na parating. Ma'am, good evening. Shout out. Russell Pagelago Peña Verde. Peña Verde, parang maraming teacher sa apelyido na ganyan, Peña Verde. Nandito na ang inyong solid na supporter. Salamat. Salamat po kahit ano, kahit ganito lang tayo. Satoru Fukatsu, konbawa, genki desu ka. Imanorika, mo kawatan eh. Mukashi, maganda data de show. Ima, maganda dyan ay. Japanese. Kasi may nanonood na ano eh, na Hapon. Ano? Oboite masu ka, Lin-chang. Lin-chang de show, Lin-chang. Oo. Siyempre. Mukashi no, Nihon no Tarento de show. Shangri-La no talent. Shangri-La no ano, mukha siya no number one. Joke. Nahihiya naman ako magsabi nun. Ayan.
Rin siyang Dohoita. Ima Doko. Shout out po kay Chacha. Chacha! Chacha! Chacha, ako, Akisuki Chacha. Akisuki Chacha. Shout out. Yan. Tapos pag mayaman ako, magpapaputi ako ng kilikili. May kukwento ako. Yung basher ko na nagbinabasto kilikili ko maitim. Syempre pag nanganak ka, 'di ba, nag-iiba yung hormone mo. Tapos andun pa yung mga residue na iiwan pa. Ay, nangingitim ng kilikili. Ano na yan, 2 taon, pero nandito pa sa akin. Hindi pa kasi ako nagpaano eh. Hindi pa nagpa-peeling ng kilikili ko. Tapos sabi ko, makikita pa yan, may mga bakas pa yan sa singit. Pag kayo naging babae, tapos mga anak kayo, mararamdaman nyo yung mangingitim yung singit nyo, kilikili nyo, leeg nyo. Pag, kasi ito, itong basher na to, lalaki to eh. Laki ng ingit sa akin. Baka yata yun, bakla, o kaya supot. Hindi pa nakagawa ng bata eh. Magkano bili nyo po, ma'am? Mura lang. Abot kaya lang. Yan. Ano lang, kumaga, nag-ipon lang ako para mabili ko to kasi sabi ko sa sarili ko, sana makabili ako kasi kailangan ko rin to. Kasi healer ako, absorber din ako ng mga sakit-sakit o kaya emotion ng tao, yung mga na nagpupunta dito, talagang nakakaramdam pa rin ako ng drain. Syempre, full energy nang gagamot ako. Tapos meron pang hindi ako naiintindihan bakit daw ako maingay manggamot. Kasi shaman ako. May speak in tongue ako. Yung speak in tongue ko, yun yung ginagamit ko. Yun yung dasal na galing sa akin sa spiritual na mundo. Gifted ako, naregaluhan ako ng spiritual na mundo na speak in tongue, praise in tongue, yun yung pangwasa ko sa mga yan, sa mga masamang gawain. Barang, kulam. Maingay ako manggamot, pero nakakagaling po ako ng kulam, barang, at saka nakakahawak po ako ng exorcism. Pag tumapat ako sa sinasaniban, walang taong hahawak, ako lang. Yan, hindi sila nakakagalaw. Kahit tumayo ako sa harapan nila, hindi sila nakakapagwala, pero nandun yung spirito na sumasanib sa kanila. Hindi sila makagalaw pag ako na nakatapat. Yun yung kinaganda naman ng ano ko. Hindi ko masabing performance kasi panggagamot yun eh. Sa paggawa ng panggagamot, yun po yun. Kasi sa ibang group, nakikita ko yung mga comment negative, bakit ako maingay manggamot. Iba-iba po kasi yan. Meron nga naninigarilyo, mas masama eh, diba? Nang gagamot habang nang-iipit, naninigarilyo, diba? Tapos, basta sinasaktan nila yung ginagamot. Pero sa akin, hindi nyo nakita sinasaktan ko. Meron ako spiritual sword, yun yung sinasaksak ko. Entity, pero yung tao, hindi nasasaktan. Dampi lang. Ganyan lang. Tapos na. Kasi hindi nila naintindihan yung paraan ko. Pag sinaksak ko yung diwanag na yun, yun yung nagpapasabog sa negative energy na nasa katawan ng tao. Yun yung sanib nila. Yun. Explain lang ako. Kasi tinatawa na nila ako. Pero yung ganun yung mga tumatawa-tawa, automatic binabla ko. Instead na magtawa sila, makipagkaibigan na lang. Kaya ko naman silang entertainin. Nala yung third eye ko nag-edit. Lalalim na naman. May tanong, magkano po bili niyo sa Saint Medallion? Medallion ba tawag? Malaki oh. Hindi siya pwedeng. Pag ito na suot mo tapos dadayo ka sa gamutan sa isang lugar, magtatakbuhan yung mga tambay na mangkukulam. Kasi laki ng kwintas. Matatakot sila. Nakakita na ako ng ganun, talagang tamang hinala sila eh, nung dumating yung manggagamot na ang lalaki ng suot. Talagang yung beads eh 20 mm yata, 20 mm. Din. Tapos nakasator pa. Nakasator. Eh, wag na lang. Baka maano. Baka marinig niya. Oh, kuya. Kuya o. Oh. Look, kuya o. Oh. Yan. Pag gusto nyo, message nyo ako. Yan. Pwede naman. Lagay nyo sa pinto ninyo para. Pero be-bless ko muna to. Be-bless ko muna para maganda. Malakas. At buhay. Dati ito yung dinadasal ko, yung kontrakulam na St. Benedict. Tapos, sabi ko, wala na yata yun. Kasi kung nagtataboy talaga ako ng pagka nakamay na ako na asupre, alam ko may demonyo na parating sa akin. Kasi dati akong
na nakaranas ng ako naman yung binabarang nila. Pero ano, hindi pa ako nanggagamot noon. May tumulong lang sa akin na magdasal ako ng Saint Benedict. Yung may salutatem basta yun na ano orasyon. Nakalimutan ko na eh. tapos na ako doon, yun na nagdebosyon na ako nag yung round the clock na prayers. Doon ako na level up. Hello Kuya Arnold. Oh, look oh. Laki oh. Pag masakit ulo mo, ganyan lang. Oo. Saint Benedict. Ganda yun, no? Ganda po. Yari siya sa brass. Bubuhayin pa natin to. Buhayin. Habang hawak, doon dumidigay ako. Ibig sabihin, ano, pag inawahan ko, buhay na agad. Pero ganun eh. Kasi meron din akong Saint Benedict kahit hindi ko dasalan, nabubuhay ko talaga yung ganit. Ito yung may Saint Benedict ako nasa bahay lang, nasa Taguig. Yun yung hawak ko nung nanggagamot ako ng barang. Then, syempre, Saint Benedict yung call ko. Ang sumanib sa akin nun yung apat na elemento. Ang lalakas nila. Ayun yung lumaban sa barang. Pag natawag niyo yung spirito ng apat na elemento, hindi, basta mahirap i-explain. Pag natawag nyo, pag nag-transition, napili kang pasukan, tapos ang mararamdaman mo, maliliit yung nila mo eh. Mahapis, basta ang liit ng mukha ninyo, liliit yung mukha ninyo, kasi yun na-experience ko. Tapos, yung third eye ko, sobrang linaw. Yung kaharap ko, as in, puro karayom yung ulo. Puno. Yun yung pinaka-ginawang mistulang buhok sa ulo ng tao. Tapos yung daliri, mamustra ko lang. Ito po. Yung ganito nung tao. Ayan, pag ganyan. Yan. Nakita ko alupihan dalawa. So, yung pagkakinukot-kot niya yung ano niya. Basta yung part na tinira sa kanya, nabulok talaga. Yun yung nakita ko, yung kamay niya may alupihan. Yun yung nga, yun yung pagkakot-kot, yun may tagakakain na alupihan talaga. Yun yung barang. Ang tindi nung ginamod ko yun, halos yung ngipin ko nagkalagas-lagas talaga. Sa lakas ng transition, nagka-crush yung ngipin ko. Transition, gabay, pag pumasok sa katawan mo, transition na yun. So, nagta-trans ka, kusang gumagana yung power nung gabay sa katawan mo. Bakit ka nakakagamot? Ayun yun. Kasi ang daming tawag doon, basher na hindi pa nila nauunawaan yung ano yung mundo ng spiritual. Hindi ko sinasabing mag-aral pa sila. Pero kasi sa akin kusa ko lang talagang natuklasan yung transition ng gabay pag pumasok. Sila na yung gumagamot. Hindi lang ako. Tapos iba na. Ibang transition. Tapos meron yung transition na napapakanta ka. Tapos meron din yung magsasalita ka ng hindi natin salita galing sa kabilang mundo. Yung naano lang ako kasi parang naapektuhan ako doon sa sinasabi ng iba na ano pinagsasabi mo, ba't ganyan ka magamot? Kasi nga, dapat palawakin muna nila yung isip nila bago sila manghusga. Basta pagka malawak na, matutuwa sila siguro sa sarili nila, proud sila kasi at least may kaalaman na sila, diba? Ako, hindi lang dito member, sa ibang bansa din member din ako. Ibang bansa, ito buong mundo, merong light workers of the world. Hindi lang tayo yung may kahayahan, meron ding ibang bansa, ibang lahi. Tapos nagsama-sama sila sa isang group. Tapos yun, nagkaka-usap-usap kami. Tapos kunyari kung ano yung nade-develop sa spiritual ko, nag-a-advise sila. Tapos hanggang sa, yun, ano nga, binantayan nga nila ako paano ako mag-level up. Kasi nakita nila ang laki ng potential ko na bubukas daw yung inner spirit ko. Nagigising na, tapos lumalabas yung power na pagka ikaw ng gamot, kusang basta pagka ikaw yung pangbasag ng ng gawa ng tao na black sa kaliwa, sa itim na kapangyarihan na ginagamit nila. Ikaw yung pangbato, ikaw yung pangtapat. Yan. Kung may itim, merong, kung may dilim, merong liwanag. Yan, tinutukoy ko.
Tama ba? Ba't pag ganaanin mo ha ako? Na ano po? Parang ano, basta na, nalalaki yung ulo ko. Kasabay yung sa third eye. Ay, liligpitin ko na to kasi baka laruin ng baby ko maliit. Ito lang muna, safety ko lang kasi. Pag nagalaw na, wala na. Akala niya kasi ball. Yan, tabi ko muna. Tabi ko lang muna dyan. Ang lalaki. Yun sa pag nagtawas ako, nakikita nyo po, ano, parang 3D. 3D na sila. Bilbili, no? Yan. 3D. 3D na ang, ano, ang umaappear sa tawas ko. Meron na akong tinawas, bungo. Mahaba ang leeg ng matandang babae, pero nabubungo kasi may kapayatan siya. Tapos yung kalahating ulo niya may demonyo talaga, nakasanga dito. Yun yung nag-appear sa tawas ko. Siya yung umapir na bumibira doon sa ginagamot ko. After ko siya tawasin. Okay, okay. Ayun na. O bakit ayun na tumalab nito, sira na yung cellphone mo? Malagkit. Leng. Punasan mo nga saglit, Leng. Wait lang po ah. Leo! Ay, okay na, okay na. Okay na. Aka na back natin. Akin na. Hindi mo gusto yan. Wait lang po ah. Bumalik daw yung... Ito ba yung pinapanood mo? Ito ba? Bicycle. Oh, bicycle. Ano? Yan. Asa na tayo? Nawala na ako. Ako, kakayahan ko. Ano, magigising naman yan sa katawan ninyo. Kung anong kakayahan ninyo. Kumbaga, ano... Kasi ako, hindi ko pa nalalaman na manggagamot pala ako. Humawak lang ako sa nabubulok yung mukha. Halos pikit na talaga, tapos puro nana. Tapos nagtakip na lang siya ng kalahating panyo dito, kaganyan. Pag naglakad siya, bumisita sa akin, tapos naawa naman ako. Sabi ko, ano, gagamotin kita pare. Gumanon ako, gamotin kita pare. Bigyan mo lang akong gin. Nasabi ko na rin to storya na to. Bigyan mo lang akong jean para masikmura ko yung mukha mo kasi talaga nabubulok na. Hinawakan ko talaga. Inabsorb ko. Inabsorb ko. Kinabukasan, wala na siya sa bahay pero naiwan niya yung takip niya, panyo sa mukha niya. Ibig sabihin, naging okay siya. Pero simula no, nung nagamot ko siya, hindi siya nagpakita. Hindi siya nagpakita. Tapos basta, may nangyari ba sa akin, nakidnap ako. Nakidnap po ako pagkatapos kung, kailangan ko magkwento yun? Hindi na. Huwag na lang po. Basta akin na lang po yun. Siguro yung bumira sa kanya ay isang kulto. Tapos nalaman na ako yung nakagamot. Ako, tapos nakwento niya. Hindi niya alam yung pinagkukwentuhan niya. Yun pala yung mga bumibira sa kanya. Yun. Tumatay yung balahibo ko na, ayan ang kinuwento ko. Na basta matindi po yung pinagdaanan ko noon. Kaya ganito ako kalalim. kalalim magano. Mag-isip, magsalita. Bumuhol na yung kwenta sa book. Yan. Merong pinagdalan sa akin nung nagamot ko yung lalaki. Bigla ako, may nangyari sa akin para ako nakidnap. Tapos may pinagdalan sa akin na isang lugar, pero yung lugar na yon puro palayan, basta something probinsya, probinsya yung napuntahan ko. Apat na araw pala ako nawala, akala ko 2 days. Tapos doon ako nakakarinig ng mga spirito. Iniwan ako sa isang bahay, ako lang mag-isa. Hindi ko kilala yung mga tao. Tapos doon ako nakarinig ng mga spirito na alam niyo yung panaghoy, yung mga panaghoy nila, yung umihingi sila ng saklolo. Dinig na dinig ko talaga. Tapos may mga nag-iiyakan. Tapos naiinis ako kasi, ang lakas ng hangin, tapos palayan lang yung nakikita ko. Wala akong nakikita mga taong humihingi ng saklolo. Sumisili pa ako sa bintana, guys. Ang ginawa ko, tinakpan ko na yung tenga ko. Sabi ko, ayun, nag-umpisa na ako magdasal noon. Grabe. Wala. Nakalubog. Kwento, parang ano, parang pag kinuwento ko, parang ano, parang
Basta parang ano, parang sensitive pagka kinuwento ko, nakakaano kasi nakaka-trauma yun. Pero, ganito na lang, paiksiin na lang natin. Nung ano, sinakyan ako ng sasakyan, 5 oras paikot-ikot, same place sa loob ng 5 oras paikot-ikot, parang wala akong maaalala. Yun ang ginagawa nila. Tapos, sabi ko, alam ko na may nangyayari na hindi maganda. Iba na to, sabi ko, parang ano na ako. Parang, basta, baka, parang tingin ko may balak sila or may gusto silang patunayan sa akin. Yun. Kasi nga, nagamot ko yung tao na yun eh. Parang babaliwin na nila ako. Nung kinuha nila ako. May kasama ng ano, spiritual, ano yun, grupo. Tapos, basta, may magic na dun ginawa sila sa akin. Gusto nila mawala na yung isip ko. Gusto nila matanggal na. Tapos hindi ko nakilala yung sarili ko. Yun, na ritual na ginagawa nila. Nagdasal ako eh. Sabi ko, ano, si Mama Mary tinawag ko. Sabi ko, Mama Mary, kung ano man yung nangyayari sa akin ngayon, hawakan mo maigi yung isip ko, yung kaluluwa ko. Kasi parang gusto nilang, parang meron silang gustong gawin. Hindi ko maintindihan. Pero kayo na lang po bahala. Yun. Parang gusto nila akong alisin. Yung spirito gusto na nilang mabura sa katawan ko. Yun. Ganun kalupit yung nangyari. Dahil nga dun sa ano, ginawa kong panggagamot, pinakalamang ko yung ginalaw nila. Ganun po kalalim yun. Kaya, habang nakuwento ko, lumulubog yung third eye ko. Pero ano, grabe iyak ako noon. Iyak ako ng iyak. sa kumuha sa akin, hindi lang siya nagsasarita, 5 oras lang kami magkasama sa sakin, under. Tapos nalolokan na ako, sabi ko, saan niyo ba ako dadalhin? Sabi ko, ganun. Ganun, dasal na lang ako, panalaban ko na lang yung iyak ko, tapos kinuwentuhan ko na lang yung tao na yun. Simula 6 years old ako hanggang pagtanda ko, ano yung history ko, ano yung pinagdaanan ko na hindi maganda, bakit ako malungkot. Tapos hindi ko rin alam ba't ako nakarating dito, sabi ko sa kanya. Feeling ko na mamasyal lang ako, pero hindi kita kilala. Kukwentuhan na lang kita. Tapos hindi ka nagsasalita. Andar lang ka ng andar. Yun, kinuwento ko buong buhay ko. Tapos dun, parang dun siya na ano, dun siya na touch. Dun na touch yung tao. Grabe, nalalaki yung ulo ka bang kinukwento. Pero ano, basta, ay yung panalangin. Pagka nanalangin ka na ano, hipuin yung spirito mo, hindi ka talaga nila papakawalan pagka humiga ng saklolo. Ayun yung saklolong direct. Direct ka, nagdasal, humingi ng tulong. Grabing kilabot ko. Basta kasi ano yun, parang ano yun, napaka-confidential. Pero pinilit kong ano, kalimutan yung nangyari na yun. Pero aminado yung tao na ginamot ko na ang galing ko daw, nawala daw. Kinabukasan daw talaga natuyo yung mukha niya. Parang dahilan lang na nabubulok. Kinabukasan talaga natuyo. Yun. Sa tingin nyo, ano sila? Isa silang samahan na ano, mabigat dito siguro sa, ano, sa Pilipinas. Yun. Tapos yun, dahil sa nagawa ko na nakialam ako ng ano yung gusto nilang tirahin at nagamot ko. Parang pinakalaman ko nga eh. Pero kasi nga, syempre, parang sa isip ko, alam ko, kaya kong gamutin. Parang imagination ko lang gagamutin ko siya. Kasi bata pa lang ako, nakakagamot na ako pag hinawakan ko yung mga, alam niyo yung sapil, tsaka yung, alam niyo yung parang tutong sa ulo. Yan, pag hinawakan ko yan, nawawala. Tsaka yung ano, yung pag sinabuhay ng engkantong itim. Yung nagtutubig na nagnanana, na parang tagyawat na dikit-dikit. Yan, nagagamot ko yan. Kasi ano eh, minsan ng ano, ang mga engkantong itim nang sasaboy siya sa tao pag gusto nilang, gantihan. Yung, napakwento na lang, kwento lang tayo. Dun nila ako nagugustuhan pag nagkukwento. Hindi ko na po matanggal yung buko sa, hindi ko na matanggal. Nabuhol, mamaya na nga lang. Minsan naman suklay, hindi ko matanggal. Nagpilipit-pilipit na sa ano, sa hangin. Kakamotor. Mamaya na nga yan. Diyan na lang. Bantay, te, dyan sa likod mo. Kinapam niya.
Ala, ano yon? Tingin ko, may purpose yun. Naging curious sila, ano yung nagawa ko sa isang tao na bakit gumaling. Nagkwento kasi siya na sino yung nanggamot sa kanya. Tapos, yun lang na maalam kong ano, cause na wala naman akong ginagawang iba. Sa bahay lang ako. Pero yun ang natatandaan ko talaga na pangyayari. Kumata yung balahibo pag kinukwento ko. Kasi ano yung basta, mantika na ako mamatay nun. Pero, nagdasal lang talaga ako yung Mama Mary. Sabi ko, ibalik niya ako ng ligtas sa pamilya ko kasi may mga anak ako. Nangyari yun, 2016, fully awakened ako. Tapos, bigla na lang ako nang gagamot dire-diretso na. Nag-iba na yung path ko. Tapos, nagbago kasi ako, binago ko din yung sarili ko. Lahat ng mga naging kaibigan ko. Iniwan ko na sila. Alam ko hindi naman makakatulong. Alam ko sarili ko lang dapat kong pagtuunan talaga ng pansin, hindi ibang tao noon. Tapos napaka-sad ko kasi syempre feeling mo na-reject ka ng mga tao, ayaw na sa'yo ng mga kaibigan mo, parang ganun. Yung pala, naunawaan ko, bigla na lang sa isang pitik ni God, magbabago yung buhay mo. Inaalis ka niya doon kasi meron ka mission. Totoo po yun. Kaya, masaya pa rin ako kasi, kahit pa paano, naliwanagan ako. Dati hindi ko kilala yung sarili ko, napakalungkot ko, araw-araw akong umiiyak. Rar. Yun. Tapos, nung nakilala ko na yung sarili ko, naging mabait ako eh. Dati kasi, ang pasaway ko naman kasi. Kasi parang kahit sa love, kahit sa, para basta yung fulfillment, marami kang pera noon, pero hindi mo makuha yung kaligayahan na hinahanap mo. Yung pala hinahanap ko si God sa puso. Gusto kong hipuin niya yung soul ko. Hello, Ma'am Jasso. Pwede po ako patingin? What's up? Opo. Kayo po yung nag-message sa akin. Ay, pasensya na po. Ay, yung ibang na-ship ko, naabutan kasi ng MECQ. Kaya naka-standby pa sa pero paalis na daw po yan. Kaya na-delay. Kasi nag-MECQ dito eh. Medyo may mga part na ng country na naka-hold talaga kasi may mga lockdown part pa daw. Pero makakarating kasi andun na yun, naka-register na, may resibo pa. Itatrack na lang po natin ng itatrack. Tsaka kay Ma'am Nilda, yung iba na-receive na rin. Hintay lang po, hintay-hintay, konting tiis. At dadating din ang inyong order. Grabe, habang kinukwento ko, diba, nag-react yung nanlalaki yung ulo ko, tapos ang parang pag nanlalaki yung ulo ko, yung parang umaalsa po, mararamdaman nyo pong parang bumubukol dito, umuumbok habang nagsiship yung energy mo, kaya yung nahatak mo yung yung vibration kasi yung katulad ng kinukwento ko kanina, napakatinding laban ng spiritual din kasi yun nung panahon na yun, 2014 nakikipag mama, oh here dinosaur. Anak ko, nagalambing. May tanong ko. Basta ako, naging masaya ako, confident ako, nakakagamot po ako ng nabarang nang hindi ko kayo iipitan. Tapos kaya kong tanggalin yung connection niyo sa masamang spirito kung sino man ang nakakarga sa inyo. Minsan kasi tinatawag din ng ibang tao yan para kargahan kayo. Pag nakargahan na po kayo, nandun na sa katawan nyo, yun yung nagiging sakit na ninyo. Sila po yun. Kinakabit lang sa inyo, tinawag para ikinabit. Yung matindi yung dito eh. Hinila ko yung dito niya. Pag hila ko sa may ilalim ng ito, yung pag, ito, part na to, hindi ko ng ulo. Itong taas ng batok, yung malalim, dun ko kinalabit. Pag hablot ko ng gano'n, nung ibinato ko, biglang sinaniban yung kapatid. Ayun yung sa video na sumigaw din ako. Kasi, hindi na umpisaan yung video, yung nakapokus na sa akin, yun yung sumigaw ako. Pero sumigaw siya nung ginagamot yung kapatid niya. So, transition na yun ng gabay ko. Hindi ako yun. Dalawa kami. So, syempre nagagamutan kami. Nung pagsigaw nung ginagamot ko, lumapit ako sa kanya, tapos sabi ko, hindi ka ba lalabas yan? Tapos nagmamatigas siya. Maya-maya, sumigaw yung gabay ko sa kanya. Makikita niyo yung energy field
sa paligid nung pagsigaw ko, makikita niyo gumanon yung itim na, parang itim na wave, itim na usok. Yan. Kung mapanuri kayo sa energy sa paligid, makikita niyo pagsigaw ko, parang may wave pa nga eh. May sonic wave, para something ganun. Hello, Leonardo. Hello, Pia Morales. Sir Ellie. Sir Ellie. Hello, Jerry Espinosa. Yan. Oh, hello, ate. Si Kuya, yung kapatid niya. Ano? Sa likod ko ginamot, diba? Bago sila pumasok dito, inaalala yun ng dalawang tao. Totoo po yan. Hindi po gawa-gawa yung panggagamot namin. Hindi po acting yun. Binidyoan ko pa nga sa labas yung pa-uwi sila. Ano, habang dinadala dito, inaakin ng dalawang kasama. Nung natapos na yung gamutan namin, siya na mag-isa yung nahuhuli. Hindi na siya papaakay, tumatalon-talon pa. Samantalang nung nakita ko, halos hindi maipinta yung mukha eh. Basta may nararamdaman talaga ng mabigat sa kanya. Yun. Madali lang yan. Ako, para sa akin, pag yan, natanggal yung connection, yung cords, sa masamang gawain, masamang ginawa sa kanya. Alam niyo na yun. Hiniling na magkaganon siya. Pag naputol yan, mawawala bigla yan. Hugot, tapon. Kung saan man galing. O kaya hugot, pasabugin. Diba? Meron naman spirito na masama na pwede mo siyang pakiusapan. Alis ka o papatayin kita. Ganon. Pero hindi pa ako nagpapasanib talaga. Hindi ko gawain. Hindi ko nga alam bakit sinanibang bigla eh. O hindi nga rin ako ready nun eh. Pero okay naman ako pag hype kasi hindi naman ako bago sa ganun na yung bigla sasaniban. Okay naman ako kasi dyan yung gabay ko. Confident po ako. Yeah, pagod-pagod pa ako. Galing pa akong Tagig ah. Nag-ride-ride kami. Sinubukan namin yung ano yung sasakyan eh. Talaga. hindi matanggal. Mamaya guguntingin na to. Ma'am, sa tingin nyo po ba sa akin magiging magaling na manggagamot? Nanggagamot po kayo. Magiging magaling pagka lagi ka naka-focus. Focus lang. Focus. Makinig ka sa intuition. Intuition. Sa gabay mo, minsan nagsasalitain sila. Hindi imagination. Minsan talaga-talagang pag pinakinggan mo, tumutog na eh. Katulad nung may anay sa buhok ko, may naghagis na anay, akala ko sa unan yung problema. Binato ko yung unan, nakailang palit na akong unan dalawang beses. Tapos may minarinig ako ng salita malit na boses, nasa buhok niya! Gumanon. Nasa buhok ko daw. So, sabi ko, nasa buhok ko ah. Gumanon. E di, kumansuklay, sinuyod-suyod yung buhok ko. Talaga, minakita ko yung anay, kulay puti eh. Siya yung bumabakbak ng buhok ko, binabakbak niyang buhok ko. Kala ko may something dun sa monster dun sa unan. Binalibag ko yung may ma-impacto sa unan, sabi kong ganun. Kasi bago lipat lang sa bahay na yun, yung huli kong inupahan. Pero totoo po yan, pag yung gabay nyo nagsalita, bibigyan kayo ng warning. Kasi ano eh, nababother kayo, di ba? Nakatingin sila. Bakit ka nababahala? Kasi alam nila. Tapos chichikin nila, ano, ba't siya nababahala? Sasabihin nila, magbibigay sila ng mensahe. Pakinggan nyo lang mabuti. Pagkabukas ang pandinig nyo sa spiritual, buwas sa third eye nyo, tsaka yung pakiramdam ninyo. Minsan nga, ano lang eh, titig lang eh. Tititigan ko lang, alam ko na may ano eh. May gawa. May gawa, may sanib. Hindi lahat ng tao kinulam. Merong sanib, merong umaabala lang na mga spirito. Minsan, multo. Hindi lahat ng spirito, multo. Meron po yung impacto, meron din yung diablo, meron din yung demonyo, meron ding entity na ano. Basta mga mababang nila lang. Ayun sila sa lower realm. Sila po yan. Kaya tayo, pag nagdadasal tayo, kailangan nandun tayo sa higher realm. Magkoconnect. Tataas natin vibration. Laas. Habang nasasalita ko, nasasalita din yung gabay ko. Parang kinikilabot. Ano yung nagtatouch-touch siya dito? Yan. Tapos biglang may mapipil ako na iba sa noo ko. Misal kasi, basta pakiramdam ko, pag naguhugas nga lang ako ng plato, nararamdaman ko yung mata ko parang gumaganyan dito sa ano, tatatong part na to, nakalabog na to. Parang may lumilingon, sabi ko, parang may gumagalo sa noo. May sumisilip.
dati, may nanubok sa akin, pumunta sa bahay. Ano siya? Mangkukulam na, mababarang pa. Basta ano siya, multitasking siya yung ano niya, gawain niya. Hinawakan niya yung talampakan ko. Nagpapanggap siyang kaibigan. So, chinek niya yung talampakan, ginano niya. Tapos, hinawakan niya, pinasok niya yung kamay niya na ganito sa braso ko. Sabi ko, yung ginagawa mo, basa ka na, ganun lang. Kasi ako naman, sumusunod, kasi mabait naman. Tapos, yung pala nga, yung kaharap ko nga, kasi nanunubok siya. Ako naman is, inosente. Inosente, madali lang magtiwala. Pero nararamdaman ko iba na to eh, sabi ko. So, nung ginanon niya yung kamay niya, pinapasok niya yung braso kung ganun, iba naramdaman ko, uminit yung dito ko. Ikaharap ko lang siya. Sabi niya, gumanon siya, sabi niya, may mukha. Lumalabas sa ganito ko daw, laki daw ng mukha, dito dalawa. Nung lumabas yung mukha na malaki, bantay ko yun, nakita niya. Sumingo sa ganito ko, talagang mainit. Yung pala yun, yung gabay ko na pala yun. Natulala siya, tapos tumingin siya ng ganun. Ganun siya, naglalabasan din pala yung bantay niya sa katawan niya. Nung lumabas yung bantay ko, natakot yung mga hawak niya at naglabasan talaga. Ganunan. Sabi ko, bakit, ano ba nilingon mo siya, ganun ako. Tapos sabi niya, malakas ka. Gumanon, sinabi niya sa ama ka nga, gumanon siya. Kasi may nakita daw siyang mukha eh. Halos 3 linggo hindi nagpakita sa akin, natakot. Hindi na siya nagpakita doon sa bahay. Nagkasakit yata. Nagkasakit siguro. Sinusubukan niya kasi kung ano yung meron sa akin. Parang, hindi na lang hayaan na, sige, nang gagamot ka. Edi, sige lang, pagpatuloy lang. Ang ginawa niya, parang pinipilter niya lahat ng part ng nasa akin, tapos parang may gusto siyang kunin ang kinang ng mata ko. Makinang. Parang gusto niyang kuhanin, nahawin, parang may gusto siyang gawin. Pero hindi yun nakukuha basta-basta kasi pag pinagkaloob sa'yo ng Panginoon, kung anong gift mo sa spiritual, kasi hindi ka basta-basta isasabak sa mission kung wala kang kapangyarihan sa spiritual. Diba? Yun. Kala niya makukuhanan, mababawi. Meron pa yung dumayo sa bahay sa Taguig. Kumuha ng bato, tapos sinunog, bulak. Sinindihan yung bulak, tapos may binulong siya doon sa bato. Mga gamit ko yun eh. Parang pinapatay nila yung gabay sa bato. May mga pinag-aaralan sila sa mga group-group, mga orasyon, pampatay, gabay, parang ganun. Sa kaliwa siya. Pero sabi ko, tinanggap ko kayong tao dito sa pamamahay ko. Pero hindi ko alam kasi kuya, anong ginagawa mo? Sabi niya, sorry sis, gumano siya, sorry sis. Yung pa ako, hinahatak palabas ng bahay mo. Simula ginawa ko yun. Nag-sorry siya. Tapos may kinakalapit naman dito sa likod ko. Nag-orasyon siya. Parang gusto niyang pasasaniba ng something demonyo. Basta, nagkakas sila. Pinunta nila ako. Kaliwa pala sila. Pinag-aralan nila ako. Tapos hindi naman nangyari. Sabi ko, ano ba ginagawa mo? Ano bang ginaganom sa likod ko? Yung pala yung sa kundalini, doon nila kinakalabit. Kasi doon galing yung power, di ba? Sa likod. Pagkambarado yan, hindi gumagana. Yun. Sabi niya, yung utak ko, gusto maiwan, pero yung paa ko, pinapalabas na ng pintuan. Para na siyang babaliwin sa ng bantay ko. Siyempre, bahay ko yun. Tapos papasok kayo para manubok. Marami na, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Meron pa yung mambabarang din. Kasi nagkakaroon na kami ng yung actual na labanan, face to face. Minsan nagpapanggap na kaibigan, interview with the healer, tapos interview with the mambabarang. Tapos doon ako natuto din. Kasi sabi ko sa kanya, anong nararamdaman ko? Kasi pinainom lang niya ako ng kape. Kahit nanonood siya, okay lang. Basta hindi na kami kikita ng babae yun. Pinainom niya ako ng kape habang hinahalo niya yung kape. Kasi friendly style siya sa bahay ko eh. Dalawa, pabili siyang kape. Tinitimpla niya ako. Sabi niya ka lang, pagtimpla kita. Habang hinahalo niya, nakangiti siya. Tapos ang pinainom sa akin, maya-maya, ang effect naman, parang may sumisirit dito sa tuhod ko. Hangin. Parang may hangin. Nag-cast siya na
para lang akong lobo na may sumisingaw. Yun. Sabi ko, ma'am, ma'am, teacher kasi yun, teacher yun ah. Sabi ko, ma'am, ba't parang may sumisingaw sa tuhod ko? Sabi niya, ay wala yan, gumano siya. Akin na. Nung ginanon lang niya yung tuhod ko, nawala. Sabi ko, ma'am, nawala na. Nagpasiklab siya. Pero doon ko na lang na ano na pagtantong ano siya, mambabarang siya. Kasi ano, kulang pa yung 24 hours na ginagamot ko siya. Kulang pa yung 1 week na ginagamot ko siya. Kumbaga non-stop yung NTT kahit ilang beses ko siyang itawa. Sabi ko, ba't ganito kadami yung nakukuha ko? Tapos sabi ko, halos na lang ano, maubos yung panahon ko, katatawa sa'yo, guman ako sa kanya. Tapos habang tumatagal, nakikita ko rin, ano, iba na yung kulay ng mata niya. Habang tumatagal. Yung mata niya makikita, sa akin puti, di ba, nakikita niyo? Yung sa kanya, makikita niyo kulay green. Yung pinaka-iris niya. Kulay green. Buo-buo na nga ito, nagigreen eh. Sabi ko, ma'am, bakit nagigreen yung mata mo? Huwag yan na. Sabi niya. Ginagal niya. Wala yan, wala yan. O, dun pa lang na ano ko na siya nakikita kasi may third eye ako. Pero sa akin, parang, para sa akin, normal ko nang nakikita sa kanya. Tapos siya nag-aalin lang na ano, na basta nag-aalin lang siya sa sarili niya. Kasi nagpapanggal nga siya na ano eh, kaibigan lang. Ayaw niya mawala. Ayaw niya mawala ako sa kanya. Parang ganun. Never niya ako tinantanan. Siguro halos 1 week lagi siya nasa bahay. Yung pala dinidiscover niya ako. Sabi niya sa akin, ano, Jazz, ano ka, genuine ka. Gumano siya. Sabi ko, ma'am, bakit mo nasabi? Basta sasabihin ko, genuine ka. Yung pala. Maraming beses niya na akong pinapatay, hindi daw ako namamatay. Parang ganun. Nagets ko na rin. Tapos sinabi ko sa kanya, ano, there's something about me and you na hindi na po pwedeng magkita. Tapos na po tayo, huwag ka na po magpakita. Gumanon ako. Sinabi ko talaga yun ng, ano, ng buong tapang. Kasi iba eh, kakaiba eh. Mag-uutos lang siya ng bulaklak. Papabigay sa anak ko, babae. Puting bulaklak. Siyempre, cute, puti, di ba? Naganda na ako. Galing sa school, pinahatid ng anak ko. Pagdating sa bahay, binigay. Tapos, nung inamoy ko, 3 araw ako nakaratay. Tingin ko ang gamit niya, aramaik. Aramaik na kaliwa. Yun. Blah! Nararamdaman siguro. Habang kinakwento ko, siguro naalala din niya ako. Kasi pagka kinakwento mo isang tao, or chismis, naalala ka rin niya. Ano yun eh? Yung vibe. Parang nagiging ano yung communication niyo, yung basta telepathy, parang ganoon. Mararamdaman. Halimbawa, meron kayong pinapa-ritual sa akin, asawa niyo. Habang nagko-conversation na tayo about sa asawa niyo, bigla nang tatawag yung asawa niyo ora mismo habang nag-uusap tayo. Yun. Kasama na rin yun, yung basta yung communication sa telepathy. Nahihila sila. Nahihilo ko doon ah. Tama na nga, huwag na natin pag-usapan yung si Madam. Yan. Asan mo? Yung mutya ng mag-asawang bato na ano, mutya ng hayop na mag-asawang bato. Talaga mag-asawa po sila. Yan. Pagka pinalakad ko sa suka, talaga nagdidikit po sila. Yun yung magaling doon. Natutuwa ako, kakaiba. Pero pag ako lang mag-isa, siguro ginagawa ko yung pinapalakad ko sa plato. Parang matatakot. Matatakot ako mag-isa. Kasi bakit gumagalaw? Tapos talagang naghahabulan sila. Talagang pilit sila magdidikit. Iba eh. Kasi kung ano, kung ibang mutya, siguro mga ayaw siya iba. Kanya-kanyang takbo sila, di ba? Pagka pinagala niyo sa suka. Pero yung mag-asawang mutya ng buta ng hayop, talagang ganun sila. Lahat sila. Nagdidikitan sila. Ang lakas ng magnetismo nun. Nakaiba. What if kung nakabaon pa sa inyo, di ba? Naka-implant pa tapos or naka-sing-sing or dala-dala nyo. Kanina, dala ko yon nasa ano ko lang, nasa ilalim na ng brak. Kontra kaaway, kaya kanya itago sa kaaway mo pag meron ganun. Tapos mainit, nag-aapoy ka. Pagka mapunta ka sa isang lugar na may marami doon, basta yun na yun, marami doon, mararamdaman mo yung katawan mo magiinit kasi marami nga doon, na meron doon, na mga yun, alam nyo na yun. Kusa siyang pumapalag, lumalaban.
Hello, Christopher Bulayo. Yan, sa mga nanonood, siguro na makilala nyo ako. Yan. Yung ba kasi nanonood, hindi nila alam sino ako. Tapos ano, basta. Tinatawa na nila yung ginagawa ko. Oh, alam yun. At least ano, na napapakinggan yung sinasabi ko. Ito, karanasan, nangyari sa buhay ko. Kaya yung storya ko, kinukwento ko para mamulat din yung iba sa mga naranasan nilang kakaiba. Meron may nararanasan sila na atake na hindi ma-explain. Ano ba to? Hindi naman gumagaling sa doktor. Bakit ganun? Pero nararamdaman ko meron akong sakit sa puso. Pero sabi naman ng doktor, wala akong sakit sa puso. Nagpa... Ang tawag doon? Yung sa... Yan? Tawag doon? ECG. Nagpa-ECG. ECG yun, di ba? Hindi naman, wala natin trace. Wala natin trace. Kasi kahit ako na dinanas ko, nagpa-CT scan ako, kulang na lang sumunod na nga MRI. Basta nagpakuha ako ng ano kung may sakit ako sa puso. Negative po. Pero naranasan ko talaga, may time talaga, ang lakas ang kabog ng dibdib ko. Yung pala, binibira na ako. Ang tagal din na panahon yun. Maliit pa yung dalaga ko. Siguro mga 2 years old. Ano yan? Ilang taon na yan? 14? 15? Yun. Ang tagal na nila akong binibira. Tapos talagang napuksa nila ako. Kasi talagang pangit-pangit ng itsura ko nun. Mukha kong 50. Year 2007, nag-umpisa. Ano na ngayon? 21. Nawala lang yun sa akin. Year 2016. 2016. Haba ng panahon, di ba? Wala namang pala akong sakit sa puso. Ma'am, ano pa pakaramdam ng kinokontra ng mahuhulog or spirit habang nanggagamot? Mararamdaman mo, minsan parang sasanib sa'yo yung mangkukulam. Pero, kailangan yung poder mo. Meron niya kahit hindi ka magdasal, malakas yung aura mo. Malakas yung liwanag mo sa katawan. Hindi sila basta-basta makakapenetrate. Pero huwag kang papayag na kukontray ng mangkukulam. Ano lang, fighting spirit. Sa isip, sa puso, sa spirito. Fighting spirit lang. Basta, ano yung mamalakas ang faith mo. Tawag ka lang sa itaas. Ako nga, pag alam kong sobrang bigat, Ama, nakagano lang ako. Ama, sabi ko. Ano, bigyan mo ako ng karagdagang lakas kasi sabi ko, ano, gusto ko makayanan ko to sa tulong ninyo. Yun, sinasabi ko sa isip ko. Tapos, syempre, pag healing session, ano na ako, iba na mode ko. Ito, natural na kakausap niya. Pero meron akong mode na, spiritual mode na talaga siya. Yan. Kusa yung gumagana pagka may sanib na yung tao. Talagang kusang laban na yun. Tsaka yung boses ko noon, ha? Yung sumigaw ako, hindi ko lang alam saan galing yun. Ang lakas-lakas. Parang hindi ako. Ang tapang niya, parang siyang Amazona. Parang labanan ng mga Amazona. Pwede po tayong matutong manggamot ng hindi nang iipit. Pagdasal nyo lang through prayers talaga yung ginagamot ninyo. Mababaklas ang kulang. Hindi nyo kailangan manakit. Sana mamulat din ng iba. Matuto din sila sa paraan na ano na mas maayos yung walang sakitan sa tao. Kasi may sakit na sasaktan ko ba? May tanong pa po. Ma'am, paano nyo po nalalaman kung gumaling? Nalalaman ko isang beses lang ako nang gagamot. Hindi nyo sila makikita ang pabalik-balik sa akin. Yun na yun. Isang beses lang. Tsaka pag bumalik sila sa akin, nagpapabawa na nga. Tapos iba na yung itsura nila. Tsaka ano, pagkatapos na, pag alam ko okay na, tapos ng laban, okay na, normal mode yung katawan ko. Pero pag andyan na yung laban sa spirito, iba yung pakiramdam ng ulo ko, buong katawan ko, iba. Parang gusto kong sumabog. Tapos parang akong tinitibag na hindi ko maintindihan. Basta may spiritual energy na nararamdaman mo na may tension. Parang kang may nasa loob ng ano. Ay, parang kang nasa loob ng magkabila ang TV na may radiation.
yun, imaginein mo, yun yung pakiramdam mo. Ganun, ganun po ka, ano, ka, ka lupit ang spiritual energy na laban. Minsan nga po, pagtapos ako manggamot, bigla na lang nagdidilim. Nasa taas na yung laban, wala na dito. Wala na sa amin. Yeah. Meron na kang ginamot naman, bata, may ADHD siya. Sa may labas, sa may kalsada ng C5, labas ng McDo. Nakita ko kasi yung bata, may kinakatakutan. Tapos yung time na yun, nilalagnat siya. Hindi pa nakakapagsalita yun. Pero nung sabi ko doon sa tatay, kuya, may nakikita ako. Hindi ko sila kilala. Sabi ko, kuya, tiwala lang, may nakikita kasi ako sa anak mo. Tapos ano, talagang yung tatay, sabi, miss, kung may alam ka, tulungan mo kami, tanggalin mo, gumanon. Kasi nararamdaman na rin nila na may kakaiba doon sa anak nila. Kasi may kinakatakutan, may nakikita. Parang kahit saan na lang, ganun siya. Eh, McDo yun, may nakikita yung bata. Sinusundan siya ng mga entity, nakakakita yung bata. Yun din yung nagbibigay ng sakit doon sa bata. Tsaka, yun din yung, sila din yung nagbigay ng dahilan para hindi makapagsalita yung bata. Ngayon, nakakapagsalita na siya. So, sabi na nga niya, pangalan ko, Ate Jazz. Naging okay sa si ano, si, sabi ko pangalan, Angel, si Angel. Hello, Angel. Ano, simula na gamot ko siya, nagkaroon siya ng mga, ano, collection ng Mama Mary. Basta gusto niya Mama Mary, mga ano, religious mga santo yan. Kinolek niya. Tapos nagkaroon pa ang souvenir. Binigyan niya ako. Tapos so, iisip pa nga siya, bibigyan ba kita, Dejas? Parang ganun. At least, may na ano sa puso niya, may nagising sa puso din niya, kahit pa paano, na ano. Basta, may angels, tapos may God. Kasi nakakapagsalita na nga eh. Yung time na ginagamot ko siya, ang dilim-dilim ng ulap, may laban talaga. Tapos parang nag-ano lang doon sa bata, nakakonek lang sa bata. Yung basta, yung impacto na yun, nakakonek sa bata. Kahit saan siya magpunta, bit-bit lang niya. Eh, nakikita niya palagi, hindi siya matahimik. Kasi lagi nakabuntot sa kanya. Eh, ako nung nakikita ko, sabi ko, magtiwala ka lang, hawakan ko yung anak mo. Yun, ano, buong tiwala, lumabas kami ng tapat ng McDo. Doon kami nagamuto, walang pakalam kahit maraming tao. Basta, ang intention ko, kukunin ko yung nakikita ng bata. Kablutin ko lang. Nung dinasalan ko na, maya-maya, nawawala. Tapos, yung makulimlim na panahon, naging maaraw, lumabas talaga ang araw. Boom, parang bumuka yung langit. Parang gano'n ang senaryo ng ginamot ko siya. Pero ang nakaka, ano nun, nakaka-amaze dun, napagsalita ko si, ano, si Angel. Tumatayo, balahibo ko. Hello, ate, kung nakikinig ka. Ano nga, yung galingan ng connection namin, na-meet ko lang sila sa isang lugar, tapos nagtuloy-tuloy na, meron din nangyari doon sa father nila, tinira, na-coma. So, tulog lang. Ang sabi, di ba pagka na-coma ka, matagal na panahon, siguro mga ilang buwan bago magising, yun ba nagkakaroon ng chance na magising, pero naabot ng ilang buwan. Pero nung tinawas ko lang si kuya, sabi ko, ate, pagdadasal ko siya, tapos natawas ko. Sabi ko, papasundo ko yung soul niya para magising siya. Natrap lang yung soul niya. Yan. Natrap lang sa kabilang mundo. Nag-travel. Tapos nung napasundo ko na sa angels, si kuya, sabi ko, ano, pakigabayan nyo si kuya, ibalik nyo si kuya. Kung nasan man siya ngayon, naliligaw siya, tulungan nyo akong ibalik sa katawan, yung hindi siya maliligaw. Yun. 5 araw, gumising. Yan. Kwento ka. Nanonood siguro. Kaya ano, maraming yun yung sinasabi ko, marami pong paraan ang panggagamot, hindi lang basta yung nalalaman ng iba, ipitan, okay na. Pero hindi naman gumagaling yung iba sa ipit, diba? Pag cancer, hindi mo pwedeng ipitan, hindi mo pwedeng sabing kulam. Alamin mo muna, gamitin mo yung sixth sense mo, third eye mo, kung may spiritual power ka, gamitin mo. Yun din yung ano, pinaka ano dun eh, number one. Bago ka manggamot, kailangan bukas ang third eye mo, bukas ang intuition mo, pati yung clairvoyance mo, basta clairvoyance mo, lahat bukas. Full pack ka bago ka
sumabak sa gera. Kasi alam niyo po, pagkatapos niyo manggamot, binabalikan niya minsan pati pamilya niyo, pati kayo. Dati naramdaman ko nga ano eh, feeling ko hindi ko pa yata natapos 'tong gamot. Naalis ko pero feeling ko hindi pa natapos, may natira pa. Naiiwan lang sa paligid na may nakatakas. Nung magpatulog na ako, feeling ko sasaniba para akong mauulol hanggat hindi ako matutulog. Yung pala kailangan ko matulog, ipapahinga ko ang espiritu ko, nangihina ako. Tapos pagkatulog ko, nakikita ko naman kabilang mundo, nagtatravel na ang aking espiritu. Nakikita ko yung mga gabay ko, ang mga babae, abot lupa ang buhok, ang haba ng buhok nila, tapos magaganda. Tapos may makinang? Ang kinang, parang basta mag-gold. Parang may powder, nag-powderize na gold yung mga balat nila. Mga diwata. Yan. Importante dyan, gabay. Gabay. Huwag ka mawawala ng gabay. Tapos, faith. Kasi pagka nanggagamot ka, wala kang gabay, delikado ka. Kasi spirito sa spirito. Anong laban ng katawan tao mo kung ang spirito, mas malakas nga ang energy ng spirito sa katawan mo eh. Kaya kailangan, meron ka rin pang ano, hindi ka gagalaw nang wala kang katipunero. Sabi nga ni Kuya Carl. Kailangan may katipunero ka sa likod mo. May backup ka. Hindi pwedeng sabak ka ng sabak. Hindi pwedeng bira ka ng bira. Kailangan, meron kang pang bato. Grabe, naglalaki yung ulo. Yeah, para hindi kayo nakaka-absorb. Kailangan malakas groundings nyo. May groundings kayo sa katawan. Oh, sleepy na ikaw. Love you, si Osiris. Che-check niya mama niya. Yan. Ano lang, advice lang yun. Sleep na si Sirit. Sleep ka na? Oh, sleep na daw si Sirit. Sundo na ni Sirit. Nantok na si Sirit. Mio. Timpla daddy, Sirit. Yung ala ko malaki na. Parang kailan lang eh, no? Parang kailan na nanggagamot ako kahit mga nganak na ako eh. O, Cyrus? Gusto mo tubig? Ay, sleep na to. Nangkok na talaga to. Sige na po. Exit na po ako. Papikit na si Osiris. Bye-bye po. Sleepy. Nanlalagkit sa lollipop. Message na lang po ako sa mga katanungan ninyo. Bye-bye po. Salamat sa pakikinig.